Kita mo naman na patuloy pa rin ang reklamasyon na nangyayari. Kaya patuloy pa rin dapat ang ating pakikipaglaban. Pero bukod sa kalikasan at sa karapatan ng mga mangingisda at manggagawa, ano pang motibasyon mo? Dito kasi nabuo ang aming kwento. Panapanahon ng pagkakataon, may babalik bang kahapon? Nung bata ako, tinanong ko ang lola ko kung anong pagkakaiba ng dagat sa lawa o ilog. Ang sabi niya sa akin, nasa dagat ka kapag hindi mo na natatanaw ang nasa kabilang banda nito. Bilang isang tao na laging may plano at gusto ang sigurado, hindi ko kayang mapalagay sa mga bagay na hindi ko kontrolado. Pero nagbago yon nang makilala ko si Juancho. Minsan kaming hindi mapaghiwalay, pinanday ng aming araw-araw na paglalakad sa tabing dagat bago umuwi ng bahay. Magkasama naming hinabi ang aming mga pangarap at sa aming isipan, iisa ang aming hinaharap. Ako na mahilig sa malalim at gustong maging abogado, siya na mahilig sa mataas at gustong maging tulad ng tatay niyang inhinyero. Ngunit may ibang plano ang tadhana para sa amin at hinila kami sa magkaibang landas, gaya ng dalawang barkong naglalayag matungo sa magkabilang dalampasigan. Akong naiwan dito sa Maynila, siyang napadpad sa Australia. Gayunpaman, kahit na kami ay nagkawalay, may bahagi ng sarili ko na patuloy na kumakapit sa mga alaala ng aming pinagsamahan. Ang mga nakakatawa, ang malalim, at ang tahimik na koneksyon na nagbuklod sa amin. Sa paraang alam ko, minahal ko siya ng lubos. Maaring hindi iyon ang klase ng pagmamahal na naiintindihan ng iba, pero sa akin ay hindi na iyon mahalaga. Hindi ko maiwasang isipin na ang kwento namin ay hindi pa tapos, na naghihintayan lang kami na isulat ang wakas nito. Siya lamang ang lalaking minahal ko, ang tanging lalaking nais kong mahalin. Ito ang dahilan kung bakit hindi ako pwede na lang sumuko at hayaan silang ibasura ang minsang naging tahanan ng aking puso. Hindi ko man nagawang ipaglaban siya, ipaglaban kami noon. Sa maliit na tsansa na magbiro ang tadhana at siya'y bumalik, bibitawan ko ang lahat para salubungin siyang tumatakbo papalapit sa akin. Wala na akong balita sa kanya at hindi ko alam kung nasaan na siya. Sinubukan ko namang sumulat pero mahigit 7 taon na ang lumipas at nakontento na ako sa kawalan ng katiyakan. Dahil sa gayitong paraan, naaalala ko pa rin siya bilang ideya ng taong dati kong kilala. Zay? Juancho? Hindi ako makapaniwala nung makita ko ulit si Juancho. Hindi na lang siya guni-guni sa isip ko, bigla siya naging totoo. Isang buhay na bersyon na nakaraan na kailan may hindi talaga inabandona ng puso ko. Minsan ay bumabalik siya sa aking panaginip bilang ang 18 si Juancho. Ngunit ngayon ay narito siya bilang ang inhinyerong nasa likod ng pagguho ng mundo ko. Hindi ko sukat akalain na ang mga memorya ipinaglalaban ko ay kanya na rin palang isinuko at sinakripisyo. Buong akala ko pa na may para kaming mga alon palaging magbabalik sa isa't isa. Ngunit ngayon nandito siya, wala na yata akong mailalaban pa. Paano ko ibabalik ang kulay ng mga natabunang alaala kung nagtatambak pala ay akin din kilala? Nung bata ako, tinanong ko ang lola ko kung anong pagkakaiba ng dagat sa lawa o ilog. Ang sabi niya sa akin, nasa dagat ka kapag hindi mo na natatanaw ang nasa kabilang banda nito. Buong akala ko'y pinagigitnaan kami ni Juancho ng malawak na dagat na hindi ko kaya languyin. Pero ngayong pareho na kami nakabalik sa Pampang tulad ng ilang taon ko na ring panalangin, bakit parang hindi ko na siya kayang abutin?